Filipino, wika ng dugo, wika ng bayan. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Tuwing binibigkas ko ang salitang Filipino, hindi lamang ito titik sa kwaderno, kundi alaala ng pawis at dugo ng walang kapantay na sakripisyo. Naalala ko si Rizal, sa kanyang pluma nag-ugat ang dangal, isnulat ang hinanakit, isinigaw ang pag-ibig, para sa kanyang bayang alipin, nag-alay ng sariling hininga at pagpili. Si Bonifacio ang sigaw ng puso, sa gitna ng putukan, kanyang tinig ay nag-apoy, kalayaan hindi banyaga, kundi sariling wika ang kanyang sandata. At si Mabini mula sa banig ng sakit, isinulat ang mithiin upang gobyerno magsilbi, hindi lamang sa may-ari-ari, kundi sa lahat ng apelyido. Kaya't kapag sinasabi nila na mas makapangyarihan ng banyaga, ako'y napapailing. Kung iyon nga ang susi, bakit ang ating mga bayani nabuwis ng dugo't buhay para sa sariling wika at pagkakakilanlan? Sa pamahalaan, naririnig ko ang kanilang panata. Sa edukasyon, nararamdaman ko ang kanilang pag-asa. Sa kalakalan, nakikita ko ang kanilang pangarap na dakila na para bang nagkakaisang bawat Pilipino sa sariling sila. Batay sa aking karanasan, hindi ko na kailangan magduda. Sapat lang dugo sa lupa, sapat lang bayani sa libingan, sapat lang kanyang sigaw upang aking sumpat ipangako. Ang wikang Filipino hindi mawawala, hindi mamamatay at hindi maglalaho sa aking alaala. Binibigkas ko ang Filipino para ko na rin naririnig ang tibok ng kanilang puso. Wikang inukit ng sakripisyo, pinanday ng dugo at ipinasa sa atin upang ipaglaban at ipagpatuloy. Ako ay Filipino. At habang ako'y tumihinga, ang wika ko ay wika ng aking mga bayani. Filipino. Wika ng dugo, wika ng bayan.